Mga gustong mag-set ng sprocket na pang sidecar at pang kulong-kulong, yan lang yung mga napakagandang sprocket combination kapag may kinabitan mo na ng kulong-kulong yung Honda Suprema mo. Yo, what's up mga tropa? Magandang hapon sa inyong lahat. So sa vlog pala na to ay isang mabilisan lang tayo mga tropa, no? Kasi may nagtatanong pala sa atin si Sir Alex Doma. Ito pala yung kanyang sinabi. Okay lang ba boss yung gamit ko 14T at 51T Honda Supremo 150. So nasa patak lang naman, isa at apat na pasahero lang sakay ko. Bihira ang pataas na akyatin o may babaguhin ba ako sa sprocket? So para sa akin mga tropa, ito yung masasabi ko, no? 14T, 51T, yeah, goods na goods yan mga tropa para sa Honda Supremo. At marami akong napapanood na vlog na sa Honda Supremo din, na ang gamit nila is 14T sa 51T kung naka sidecar ka o na may nakakabit na kulong-kulong sa iyong motor. Pero para sa akin mga tropa, goods na goods itong combination na to. Pero kung bihira naman yung akyatan dun sa lugar nyo, at anong tawag dito, kunti lang naman yung pasahero mo, isa o apat na pasahero lang naman yung sakay mo, ang may re-recommend ko na sprocket combination mga tropa is 1445. Pero itong si Raptor, itong motor ko mga tropa, no, ang gamit natin na sprocket is 1543. So hindi pa tayo nagpapalit ng sprocket. Nagpalit na rin pala tayo ng sprocket mga tropa, pero stock pa rin, hindi tayo nagbago. So goods naman kahit na stock yung gamit natin, kahit sa akyatan, kahit nakargado itong kulong-kulong natin, no, kayang-kaya naman sa akyatan mga tropa. Hindi naman tayo nabibitin, hindi naman tayo na papahiya sa daan, no? Kung talagang gusto mo ng may power, Sir Alex, may power at may speed, gamitin mo sprocket 14T saka 51T. Pero para sa akin, pwede na rin yan, pwede na yung 14T saka 51T. Goods na yan, unless na hindi ka naman, anong tawag dun, hindi naman pipersa masyado yung makina mo, o hindi naman masyadong nagbabibrate, o wala namang vibrate, wala ka nang babaguhin dyan. Huwag mo nang baguhin yan. Pero kung sa susunod na magpalit ka ng sprocket, subukan mo yung sinasabi ko, 14T saka 45T. Kasi yung stock na sprocket ng Supremo, grabe, ramdam mo na yung lakas ng motor, di ba? How much more pa kaya pag nag-set ka ng sprocket combination, di ba? So mag high speed ka o magdadagdag ka ng power, sigurado talagang sigurado talagang magkuntong yung motor mo, talagang nung tawag doon, talagang babarurot yan. Babarurot yung motor mo talaga. Mas lalong lalakas, saka magkakaroon siya ng dagdag na speed. So yun lang yung vlog natin mga tropa, no? So Sir Alex Doma, wala ka nang babaguhin dyan. Napakagandang sprocket combination yung 14T saka 51T. Alright, so sa mga gustong mag-set ng sprocket, no, na pang sidecar at pang kulong-kulong, kung may Honda Supremo kayo, ito yung may re-recommend ako sa inyo mga tropa kung gusto nyo magbago. 1445 o kaya 1451 na sprocket combination. Yan lang yung mga napakagandang sprocket combination kapag may kinabitan mo na ng kulong-kulong yung Honda Supremo mo. Alright mga tropa, no, so dito na matatapos tong vlog natin kasi madalian lang to. So ingat po tayong lahat and God bless po. Sa Sir Alex, shoutout po sa inyo.